ba magbayo? Magbayo ka ba? Sino mo din eh? Nanawag sa'yo kayo, nanawag po tagin na. 5. Nanawag na po. Size. Size na. Si Hane ni Kol, si Hane. Anak ni Kon ba? Sa to. Pangag ka sa to. Si Pangag. Doon, pangag. Dundun Pangag. Kasi dundun Pangag. Si Hane ko, kasi Hane. Lugay ko kayo na huna ba? Matanggal eh. Tanggal na. Katawaan na anak. Ayaw ko sa saan. Hindi ka lang ba sa Gago mo, Hane. Siya, asawa. Gamot mo. Kauban na itong hane. Kauban na yung hane. Ganito na ko si Han sa kwan. Yung boarding house yun na. Ya. Asa ka mo t-shirt? Ambar ka na ito. Kaya magkakungko. Binagog ni Pangkaw. Ano to, nakalibang ka? Doon, kung saan sa dalan doon. Wala na kung kaon lang, kalumpa ka. Ano na ka? Una pwede mo to, oh. Wala, nakakakita doon. Nagkaon ko. Diba ka kayo din ko yun, nagkaon ko doon. Makil. Kalisod po ani. Oy, Naman ka diya ah, manamak na lang yun. ako pag may nanaa dire, naam jud ko dire. Kaya maghilot Ayun, kita. ang ina na. Ang mga ginaragi. Pila ka nahilot? Ano sa kalas nahilot or na massage ano sa? Agay! Sa dela ko mo kaon, mga na sa. Hindi ko na pangalan. Hindi ko na pangalan. Pangalan lang. Ha? Duta sa kong gitsi mo na sa kyanan, oy, orange. Okay, may tao dun eh. May sakay na siya. Wa pa din mo matong itong nanawag. Ano eh? Oh my goodness! Hi. Hindi yun pa. Pero sa ero niya. Tikla na. Dili. Lawin na dahil na video. Oh my goodness! Whoa my god! This car is so beautiful! Drive. Wow, katawa na, ani, oy! Yan ang ganyan sa kayo-kay. Wala na lang.
Sila ko kabuhi. Hmm? Kabuhi. Hindi pa na makuha ako sa lahat. Ako sa kung anong tanan ang mga final mo gusto siya. Ano sa tanan kinamay ko uban nga maayo pa ko sa pag wala ko pag-ilo sa mga part sa lawa. Sunog na paglagay ng kontra. Oh. Oh my God, oh my God. Ah! Ay, wak na dito rin. Are you okay? Wait there, I'm gonna find the car. Car! Wala awo do! Nibok sa dito dito. Smile lagi sa kaya bundon. No, nag-smile. Huwag yan po ni Anda ng isa mang aircon. Ay, kani o. Buk mo gud na to kay para ang kurente di ta ko dayon. Ay, late. Mali ako gumahan. Wala mo po sa balay ron, te. Stop. Oh, sino? Ano ka pa? Saan ka? No, internet, nag-clean ka na. Wala pa, ako pa mo gud ako. Ah, Ang hanya di mo nakakuha sa ilot. Doon mo balay?